ituturo ko kung paano ako nagkaroon ng Instagram, tsaka YouTube, tsaka Mobile Legend. Paano ko siya na-install kahit walang Google Play Store, yung Huawei y6p. So, ito hindi naman ito gumagana. Tanay ko lang yung install ko, hindi siya nagana. So, ito na guys. Una, punta tayo sa Huawei App Gallery. Pindutin mo yan. Hanapin mo sa Petal Search. I-open mo yan. Pag ma-open mo yan si Petal Search, search mo si Opera. So, maraming Opera dyan na lalabas. Ang pipiliin mo guys, si Opera. Ito, wait lang. Ayan, mismo si Opera Browser. So, nakalagay dyan na open kasi nga meron na ako. Open mo lang yan. Tapos download mo lang yan. Install mo lang yan. So, ayan. Direkta na yan. Magkakaroon ka yan. Pag magkaroon ka na yan, meron na yung Opera. So, malalagay mo na yan dyan. Search mo lang yung mga apps na gusto mo. Instagram. Yan. Nakalagay na Instagram. Automatic. Pag nandyan na yan, i-add mo lang siya. Pindutin mo lang sa taas. Add home screen. Pindutin mo to. Add home screen. Click mo yan. Add. So, nandun na yun. Tingnan natin. O, ayan na. Ito na yun. Tapos, punta ka ulit sa Opera. Search mo. Punta ka sa home. Home. YouTube. Para direkta na. Add mo ulit sa home screen. Add. So, shortcut na yan para hindi ka napindot dun sa Opera. Ayan na siya. Sa Mobile Legend naman, paano ko yun na-install? Pumunta ulit ako sa Petal Search. Search ko Mobile Legend. Mobile Legend. Ayan, nakalagay. Yan na siya mismo sa unahan. Meron na ako, diba? Kasi nga download na ako kanina. Nakapag-install na ako kanina. Open. O ayan, nagana yan guys ha. Exit na lang tayo kasi hindi ako naglalaro yan. Nadi-demo ko pa sa inyo, pagtawanan nyo pa ako. Hindi ako marunong maglaro. Basta na-demo ko na sa inyo kung paano ako nagkaroon. Nagana yan guys. Nagana yan. So, exit na natin. Nagana yan. So, yun lang. Punta lang kayo sa Huawei App Gallery. Yan. Open. Tapos, Petal Search. Katapos Petal Search, Opera. Huwag yung Opera Mini ha. Yan, di naman yan nagana. Nag-exit siya bigla. Opera mismo, Opera Browser. Opera Browser, add home screen ka lang, Instagram, YouTube, para direkta ka na. Tapos, si Mobile Legend, Petal Search. Ayan guys, so, ang dami mga apps. Marami dyan. Yun lang. So, that's all guys. Nagana, diba? Hindi katulad ng iba. Hindi naman nagana. Yung Opera Mini, hindi siya nagana. Nag-exit siya bigla. So, sinubukan ko na siya. So, ayan, na-discover ko yan si Petal Search. Hindi siya nag-exit. Legit siya na gumagana. So, yun lang guys. Sana, pag natulungan ko kayo, pa-like and subscribe na lang guys, ha? So, maraming salamat. Babush!